Yo, welcome back sa channel ko mga kayabe, no? So, pauwi na tayo ngayon pero meron kasi akong kausap kagabi na kaibigan natin, no? Kumpare ko. Bali mayroon daw siyang problema sa engine niya, no? Sa sasakyan niya. SUV to pero sabi niya nagre-redondo kaso hindi daw nag-start. Hindi nagtutuloy. So, sabi ko naman hindi ako masyadong maalam pagdating sa mga SUV. Totoo naman kasi sa truck talaga ako. So, sabi ko, subukan ko, no? Pero tignan natin, mapapaandar natin yung sasakyan niya. So, samahan niyo mga kayabe. Tara! So, ayun na nga, no? Nandito na tayo sa location ng sasakyan ng ano natin, no? Bali, chinek ko to. Ito mga kayabe. So, ay daw umandar. So, una kong chinek agad kasi manual lang naman to. Maybe yung shut-off solenoid niya hindi nagbubukas, no? So, ayan, naka-start na yung ano, naka-open yung ignition, no? So, ite-check natin tong shut-off solenoid niya kung may supply. So, dapat iilaw. Yeah. Umiilaw siya mga kayabe. Ibig sabihin okay yung shut-off solenoid niya. Kasi naka-ignition switch na yung ano na yan, yung makina. So, nag-open to, okay yung shut-off solenoid niya. So, sunod na procedure na ginawa ko. Ito, check natin tong ano niya, priming pump niya kung may crudo. So, kanina, binombabamba ko yung priming pump niya. Walang laman, no? So, yun, bibili mo na sila ng crudo. Sana doon lang yung problema ng mga kayabe, no? So, ganun lang naman pagka manual, kasi sabi ko nga sa kanya hindi talaga ako legit na pang mga SUV, no? Pang trucks lang talaga ako. Dahil manual naman to, hindi siguro nagkakalayo yung ano, sabi ko. Kaya subukan ko kapaanda rin. So, yun na nga, unang procedure ginawa ko, wala pa tayong papakilaman. Hindi ko muna pinaredondo yung sasakyan, no? So, chinek ko muna yung shut-off solenoid niya. Tapos, okay na may shut-off solenoid. So, nag-jump tayo sa priming pump. Binomba ko siya. Walang lumalabas na diesel sa bleeder niya. So, ibig sabihin, baka hindi umaandar. Hindi nagbubukas nga yung injector niya. Pero wala naman diesel na sinusupply. Kaya ayaw mandar. Kaya redondo lang siya. So, stay tuned mga kayabe, no? A few moments later. So yan, since nakabili na ng crudo, nalagyan na rin natin. Biglig na natin yung priming pump niya mga kayabe, no? Ayan, lumabas din sa katagalan mga kayabe. So ayan, na-bleed na natin yung priming pump niya. So hindi lang yung dapat gagawin natin ngayon. Bleed na rin natin yung fuel line niya sa ano niya, papuntang injector, no? Kasi pinilit na paanda rin to. Malamang nagkaroon na ng hangin yung injection pump. So yun kailangan natin matanggal, no, para mag-umandar siya. So papa-start natin to ngayon para mag-bleed tayo sa mga ano niya, ito sa injector niya. Sir, pwede pa start natin po. Wala po ano sa air. Wala na mga nakasagaban. So ayan, papa-startin natin. Bleed natin dito sa mga to. Dapat may lumabas dyan. Sige po. Sige po, start na lang po. Yan, papa-startin na. Hop! Yan, sir, ha. Yan, may lumabas na fuel, kaya sasarado na natin yan.
Isa, dos, tres, cuatro, 5. Uy! Ayan. Ginagawa mo! Laglag. Okay. Sige sir, start ulit sir. Bleeding ka. Papa. Up. Yan, may lumabas na sa 1 at sa 6. Abot yun. Sir, sabayan niyo po ng accelerator. Ayan, gumagalaw po. Opo, gumagalaw. Sige, start po. May heater ba yan, sir? May heater po yan, no? Para sa glow plug niya po. Pinapainit muna. Kasi malamig pa po yung ano niya eh. Cylinder niya. Nagsasign yung heater plug, sir? Sige po. Tak, pwede pa hawak. Bigligin pa rin natin to. Gotta go. Ayan, umaandar na siya mga kayabe, no? So, kung napapansin nyo, binuksan ko ulit yung mga linya ng fuel, no? Papuntang fuel nozzle para matanggal pa natin yung mga natitirang hangin sa injection pump, no? So, kung napapansin nyo kanina, nagkakaroon ng pagbabago yung andar ng makina. Ayan, indication yun na mga good yung mga injector nya, no? So, ayan na nga, tapos na natin paandarin, no, mga kayabe, no? So, ang naging problema niya lang, as in wala namang problema, diesel lang talaga mga kayabe, no? So, swerte at di siya na-tempo sa mga mekanikong peperahan lang siya. Yun, bleed lang natin. Medyo nag-hard start kanina kasi nga, di namin nakita yung yung heater niya. Kasi kailangan heater to kasi malamig yung combustion chamber, kailangan heater talaga. Pero pag umandar naman to, kahit di mo na heater, basta mainit yung makina, madali lang umandar. So, ang makina na ito mga kayabe, Nissan TD42, Nissan Patrol, no, mga kayabe, no. So, kung mahilig ka sa mga gantong content mga kayabe, huwag nyo kakalimutang mag-subscribe sa ating channel, no, para lagi kayong updated sa mga bago nating content. So, hanggang sa muli mga kayabe, adios!